Hi guys, good morning. I'm here at Arnold Hair Studio and today I'm getting an eyebrow embroidery. So, ang eyebrow embroidery, hindi lang siya para sa women. So, para ito sa mga men. And ako dugay nang gusto gito magpa-enhance akong eyebrows, but I think this is the best time for me because Arnold is also a good friend of mine and I also trust this person. So, I'm so excited na mawagin ang pagwani. It's another brand new experience sa akong existence din sa kalibutan ba. So, because I believe that KILAY is life. Guys, may buntag once again. I'm here with Arnold. Hi. So, no, doon sa'yo buhaton niyo mo sa akong KILAY. Actually, okay naman yung kilay. Naaman siya ay kailangan i-enhance lang siguro sa dinidapit sa imong tail, dapit sa imong arch. Uy. Muna may kulang sa imong and then Aside sa love life kulang, no? sa si life life. Kaya mo doon na pag nanakay lami ng kilay. Wawan. Dito, oy. Anyway, kana siya, imong kilay is enhancement lang man siya. So, maggamit lang taong 6D nga kanang embroidery. It's because wala may kailangan sa imo and then thank you, and then ang kulang sa imo is mura katulong arch lang ug kanin sa imong tail dapat. Then since murag active mo sa lifestyle no kay ka workout man ka kay ka pala Yeah. Uy, waba, ginawa ko. Basta active og lifestyle, normally basta si 6D eyebrows mag-last lagi na siya less than a year or Agay. less than 2 years. So pag-ingana magbalik yung beauty sa ako anong less than a year, no? So, mo pangit na ko balik. Ay, Ana. Wapo lang yapon imong brows, pero murag naagin siya light fading. Uy, mo ba? It's because si embroidery man good is sa second layer man good siya sa skin niya gina-fill in. Sa skin. Sa dermis lang siya. Hindi Na, siya para sa wawan. tattoo nga third layer gid siya sa imong skin. Kanang dulot gid kay dulot skin. gid siya mo nang permanent. So Uy. dili ta mag-permanent. Kana lang kuan semi-permanent lang. Ang gusto lang gina ko nga permanent ang relasyon ra gid ako gusto. Ano yun, no? Yes. Pero ayaw lang sa kay enjoy ang life. Oo, mao man. Basta kay ang kilay is life yun. Wawan. So karon atong buhaton burn magsabot sa ta sa imuhang shape sa imong brows para ato gyud masabutan kay basig mo kung i-vlog ko nimo ni pagkauman na chapter di imong kilay ibawa na to. Uy, ginoo ko. Gusto lang gina ko nga akong kilay nga murag sanggot. Charot lang. Sige, ana na lang no. So, Sa tinabi ako ay. sige, ato nang magkuha na ta sa imong kilay. Mag-ampo na ko. Constant prayer without Yes, constant prayer and faith in the Lord. O sige na, magsugod na mi ha. So, yes, bye. Or a chapter. Sus, ginoo ko. Sa maninol ka, cesarean or normal? Cesarean gid siya safe kay murag dako gid ang bata. Uy, ginoo ko. Murag dako, gid siguro niya ako anak ba, no? Lapat po ba kong balat ang... Hay! So, diri tadapit, no? So, Diyos ko. mag-measure sa to. Kasi i-measure, pila na kasi... Kasi i-measure ni mo sa ako, kanang pila na lang ka CM? Hay! Atay, ay! Kailangan Agay. Ay, Ay, Uy, ginoo ko. Pansak ni sa akong kaliponat ba? So, dili ta first. Siguro. So, muna niya ang look nako, no? So, muna niya ang among mga dimensions nga dapat among ma-achieve at the end of the operation. Operation yun. It's a... Mag-kuan love gown So, sa mag-love gown ako. kay mag-opera ng tatay for cesarean session kita. Uy, ginoo ko. May mag-love gown, no? Wabi lang ko ano ni isip. Ano kailangan mo kung mag-love gown? Kailangan biya kay ang balat ka kaya tumas ko na ako. Magsababi ang muha kung ano sa kong utong ha. Kaya mo, bugwag yung akong anak.
we're done. Yeah, we're done. There you have it, ladies and gentlemen. Our finished product. So yeah. So, yung mga exceeding hair, mo ano. Ooh. Yung si Arnold, mas fade pa daw niya ang color niya after a week. So, yeah. 15 times. 15, What he's doing now is itangtan lang niya ang mga excess hair sa brow so that it would look perfect. So, yeah, once again, thank you so much. Yeah, we're done. Yeah. lingaw kay ko ani ba. So, diyan ako sa ring light be. Yeah. Diba? Nice. Kumbaga siya. So, wala pa doon yung color dia after a week, right? So, ma-oxidize na after 3 to 4 days, maglak-lak up ang iyang pigment. Pero, after 7 days to Beyond. okay na siya. Makita na ni mong stroke sa imong brows. Yeah, okay. That's See? 6D eyebrows. Mura gid siya imuhang hair. So, 6D eyebrows. Thank you. It's kind of weird. Ang fade pa man daw yung color daw. Lingaw ba kaya ni? Today is my 7th day of having my eyebrow embroidery. Yeah, thanks to Arnold Espinosa of Arnold Hair Studio. Yeah, thank you so much. And there you have it, ladies and gentlemen. Ang akong brows, like, it looks more natural now compared to the first day. Like, I'm so happy. I'm so glad. I'm very thankful for having my eyebrows embroidered. Hi guys! Once again, may gabi. So, I just got here sa balay, and then bago lang ko gagawa sa shower a while ago. So look, oh. Ayan, now ingani ang pag-atiman sa atong embroidered nga eyebrows. So after mismo sa pag-embroider sa imong kilay yun, kailangan gini mo i-wash ang face 3 to 4 times on that day. Okay? And after washing the face take note, I'm not trying to promote here, but mo gid ang ginasuggest. So, don't forget to wash your face with Cetaphil. Okay? Cetaphil. And then, after washing it with Cetaphil, don't forget to apply antibiotic. Okay? So we have to do that religiously, okay, para successful kita sa atong kabuhaton. And, nga naging ka for pila ka days. And then, based on my experience, mga tol gid siya, especially pag hapit na mag-heal. So, kailangan gid ta og pasensya. So, ayaw gid katlag yun, no? Kung katul mangganing, mind over matter lang yun. Mind over matter. So, tamang yun. Mo nang tawag nga tiis ganda ba? So, mind over matter, religious lang yapon, apply. O siguro on the first day, for 3 to 4 times a day. But on the second day, up to 10 days, mga twice a day, naging ka mag-wash yung face, which is very normal nga dapat i-wash kinato atong face before ta mulakaw and before ta matulog. Right?
Okay, so I hope everybody's doing that para dili gid ma-accumulate ang dirt and bacteria or whatever sa imong dagway. Okay, so mo na siya. And also, please don't touch it with your bare hands. Okay, very sensitive kayo, okay, fresh pa kayo ang wound. Okay, so I hope na masabtan ng tanan. Kung wala man gani ko yung mga butang nga wala na mention dire, so ano lang, feel free to message me or send me a direct message. Okay? Once again, thank you so much to Arnold Espinosa of Arnold Hair Studio for my eyebrow embroidery. Yeah, that's it. Thank you so much, Arnold.